Good morning, everyone! Nandito kami ngayon sa Chowking. Nagbe-breakfast. Pagkatid ng kids, diretso kami dito. Ba't matama ako dyan? Bet ako dapat. Ewan sa'yo. O, di ganyan. O, okay, ganyan. O, yan, ganyan. Para payat ka. Nag-aantay na lang kami ng order. Ayan, o. Lagi kaming nandito. Basta pag may pasok siya, diretso kami dito. Ayan. Habang nag-aantay ng order, siya ay nanonood. Tignan nyo kung sinong pinanonood niya. Ayan. Ay, merong ano. Si Reyes. Malit lang yung Chowking dito, guys. Hindi kagaya sa atin dyan. Yan lang, ganyan lang. 6 days na lang, guys. Uuwi na. Excited lang masyado. Yan ang aming order. Topwa. Bonji. Then sa akin na ito, ano lang? Taho. Taho lang. At saka jasmine tea. At saka siopaw pala. Asama siopaw. Kain tayo. Kain. Hi guys! Dito na naman ako sa kusina. Nagluluto ako ngayon ng chicken. Baked chicken with garlic and parmesan glaze. Nilalaga ko lang siya. Nilalaga ko muna. Then later, tsaka ko siya i-bake. Mga 15 minutes to 20 minutes ko siyang nilalaga. Tsaka natin siya i-bake. Yum, yum! Yan, guys. Abali, ang nilagay ko dyan is salt and pepper. Tapos, merong basil. Merong thyme. Kasi may mga herbs akong mga nilagay dyan para mabango. Para masarap. Tapos nilagyan ko siya ng konting patis para, di ba, para malasa yung chicken sa loob. Yan. Tapos, i-bake ko na siya after. Pag naano natin siya, patuyuin natin siya bago natin siya i-bake. Diba? Masarap po yan. Yum, yum. Yan, guys. Hanguin ko na yung chicken. Para matuyo-tuyo siya. Diba? Tapos gagawa ko ng yung pang-glaze ko, yung butter, garlic, then parmesan cheese. Nilalagyan ko siya ng parsley. Sarap ito. Yummy, yummers. Yummy. Pasensya na kayo. Halos lahat ng nasa vlog ko. Kasama sa routine ng ating kusina. Kasi alam nyo na. Mother of 3. Then, wala naman akong work. Nasa house lang ako. So, talaga ako lang nag-a-attend ng needs ng mga bata. Isa akong dakilang nanay. Laking nakaagapay sa mga anak. Bake natin. So, i-bake natin to ng 450 ng 15 minutes. Then, after 15 minutes, baliktarin natin sila. Baliktarin natin para magpantay yung kanilang luto. Diba? Para mag-crispy yung chicken.
Yan. Palalamigin lang natin bago natin siya ilagay sa oven. Yan guys, habang inaantay natin na lumabig yung ating chicken, mag-prepare muna ako ng garlic tsaka yung yung parsley pandagdag dun sa niya, pang-glaze natin dun sa chicken. If ever guys na meron kayong suggestion na gusto kong lutuin, pwede naman para kahit hindi ko siya alam, tatry nating lutuin. Pag-aaralan natin. Diba? Parang to. 6 days to go, guys. Nasa Pilipinas na. Mag-vacation ako ng 1 month doon. Kasama ko si auntie. So, super excited na kami. Pero alam nyo ba yung aking luggage until now, hindi pa rin siya nakaka-finalize. Kasi ang dami ko pang tatanggalin ata. Nakakaloka. Yan guys. Tapos kanina yung garlic, ngayon yung parsley naman. Chop finely para hindi masyadong malalaki kasi yung mga bata ko hindi masyadong kumakain ng mga herbs na fresh. Lalo na si Bunso. So kailangan siyang medyo maliliit talaga. Kung may food processor kayo, mas maganda ang chop niya. Meron akong food processor kaso medyo tinatamad na akong maglabas. Kasi mas matrabaho yun para sa akin. Hugasan mo pa ulit. So, ganito na lang. Machachap din yan ng maliliit. Ang bango pati ng parsley. So, baka mangyayari is, tatabihan ko si Bunso ng walang coated na lang. Baka ayaw niya kasi nito. Magsa-separate na lang ako ng ilang peraso para sa kanya. Kasi pagkagaling sa school, kumakain sila. Kasi hindi enough yung lunch nila sa bus school. Alam nyo naman dito, mga American food. Lalo na si Bunso, picky sa pagkain. Hindi pa talaga siya kumakain ng mga American food. Masyado pa silang picky. Mga Filipino food pa din ang gusto ng Bunso ko. Ano nga yun eh? Hainan mo lang naman siya ng tuyo. Favorite niya ang tuyo. Yan, bangus. Yung marinated bangus. Yan, favorite din niya yan. Para sila ni husband, parang dry food yung kanilang gusto. Ayaw nila ng masyadong mga sabaw-sabaw. Kahit si panganay, luluto ka ng tinola, ayaw nila kainin yung chicken. So, yung sabaw lang at saka yung ang kinakain. Yung gulay.
Ayan. Masyado na ito na maliliit na ito. For sure. Hindi na ito masyadong mahalata ni Bunso. Sana magustuhan niya. Yummy, yummy, yummy. Ay, yan na. Tama na yan. Pwede na yan. Yan guys. Waiting na. Ready. Ready to bake na siya. Bali, dalawang tray. Isang malaki at saka isang maliit na tray. Wait ko lang yung aking oven. Pinaiinit ko na. Yummy, yummy, yummy. Yan guys. Ready na yung oven natin. Pasok na natin yung ating chicken. Yan. Set natin ng 15 minutes. After 15 minutes, baliktarin ulit natin sila. Then set ulit ng 15 minutes para magpantay yung kanyang luto. Yan o. Yan na guys. Ongoing na ang bake ng aking chicken. Yummy, yummy. Yan guys. Lutuin na natin yung ating pang-glaze sa ating chicken. Baked chicken. Naglagay ako ng butter. Then, ito yung ating garlic. Toast natin. Bango ng butter. Saka yung garlic. Meron din ako ditong toasted garlic. Pag ako ay makukulangan ng garlic mamaya, dadagdagan ko na lang. Bango. Kailangan toast na toast yung garlic para mabango. Parang kulang yung butter ko. Dagdagan natin. Ayan na. Nagtotoast na ng konti yung ating garlic. Tapos lalagay ko lang yung parsley.
natin ng pepper. Ayan. Patayin na natin. Tsaka natin siya lagyan ng parmesan. Parmesan cheese. Yan na siya, guys. Ang sarap. Ang bango. Little bit more para mas masarap. Tansyahan kasi yung ating ano. That's it. Done. Kasi kukukot na natin yan doon sa ating chicken. Yan. Guys, kukukot na natin dito sa ating ginawa. Liit ata yung ating ano, mahirap siyang haluin. Ang sarap. Natikman ko na siya, guys. Nilagyan ko na siya ng isa. Yummy. Meron ka lang dyan sa, ano, sa taas. Yan. Is it carbonara? Oh no, it's chicken. Oh, It's chicken. Ilipat natin dito sa pinanggalingan niya. Yan. Yan na siya, guys. Ang sarap. Yan na. Yan na, guys, yung ating finished product. Yum. Guys, taste na natin yung chicken. Ito na siya, oh. Yum, yum. Ang sarap. Super. Try nyo to, guys. Yummy. Thank you guys for watching. See you again next time. See you later, guys. Mwah!